Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ito si Mike Padua, Mr. Typhoon. Nagbabalik sa ating latest update sa bagyong si Ada. Isa na po siyang tropical storm with the international name Nok-en. Okay, yan po ang pag-pronounce niyan. Isa po siyang word na contributed by Laos. Okay, ng bansang Laos. Yan po ang dialect nila sa swallow bird. Okay, so hindi po yan no kain. Yung hindi kakain. Ang ibig sabihin po yan, nok-en. Yan po ang pag-pronounce niyan. Hindi no kain. Okay? So, itong si nok-en, update po ito. Ito ang Tagalog version natin na yung Biyernes, Enero 16, 2026. At ito po yung pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. If you want the English version, there's a link up here. And if you're watching via Facebook, just go to our home channel, Facebook channel, Mike, Mr. Typhoon Padua for the English version. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod din sa inyo ng Aboitiz Power at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, for the past 12 hours, ang bagyong si Nok-en o Ada ay quasi-stationary, mabagal kumikilos sa may silangan ng Surigao del Norte, but ito po ay bumilis na po ng 15 kph. Nasa tapat na po siya na yon ng Borongan Eastern Samar, sa may dagat pa rin siya, at na-maintain niya ang 65 km per hour na tropical storm. Pwede pa siyang lumakas ng 75 kph pagdaan niya sa may east o Bicol region o sa may offshore areas o coastal waters ng Kabikulan bukas po hanggang linggo. So inaasahan po natin mga pabugso-bugsong ulan dito po sa ating reyon. At sa mga oras na ito, nagbibigay ng napakalakas na mga ulan na po sa area po ng Samar Provinces at Leyte at Masbate at Southern Bicol. At sa ngayon, nag-uumpisa na rin ang mga ulan sa labas kasi for the past 12 hours, yung ulan natin nasa 1.5 mm lang dito sa ating bahay. At sa ibang stations natin around Naga, nasa 2 to 3 mm pa lang. So na yan, meron na pong bumabagsak na ulan, parte na po ng kanyang dumadaan na rain bands. Hindi naman po siya solido, so medyo isolated pa itong mga rain bands siya o watak-watak. So may mga segments na hihinto din ito. Balik ulit sa cloudy conditions, light rains, drizzles. So mag-ingat po tayong naninirahan po sa mga low-lying areas. Dahil po, yan po ang kanyang sirkulasyon. Although, pag nakita ninyo sa satellite, malaki siya. But kung i-click ninyo itong infrared, makita niyo yung pinakamalakas na ulan ay nandoon lamang po sa may karagatan. Ito po. Okay? Subalit, ang iba niyan ay pumapasok na po sa may Samar at Leyte provinces. Kaya nagkakaroon na sila ng malalakas na ulan. At na-check natin kanina sa Pag-asa AWS network nila, may maulan na po dito 5 to 10 mm sa isang oras. At yan mga area na may mga kidlat, yan po ang mga intense rainfall. Okay, mga thunderstorm na overshooting tops po yan, mga tinatawag nating hot vertical towers. So nandyan po yung mga lalakas na ulan. So yan po ang situation ng bagyong si Ada. Okay, so dito sa atin may dumadaan lamang po mga kaulapan na dala nitong bagyong ito. So may mga on and off rains pa rin tayo. Yung medyo malakas na ulan ay posibleng ma-feel natin ay bukas po ng Sabado hanggang early Sunday. Depende po sa paggalaw niya. So pataas po siya na yon. At pagdating ng Monday, Tuesday, Wednesday, early next week, bababa po yung amihan. Yan po magkakaroon na po ng collision dito po sa warm tropical system kasi warm-bodied system po ito. Ito kasing mga bagyo ay warm tropical air mass ang kanilang energy. Okay? Doon nila kinukuha sa mainit na karagatan, temperatura ng karagatan, yung moisture, yung warm moisture. Samantala yung amihan ay cold dry air po yan. Pag nag-collide po yan, mukhang matatalo po itong si Ada. But again, yung collision na yan mag-create po ng mga malalakas na ulan dito po sa may silangan po ng Kabikulan. Sana naman hindi po ito pumunta sa atin at sa Eastern Visayas. At ang latest na yun sa European model, may alaman, papakita natin sa inyo ang pinaka-latest sa rain model. Mukhang may opportunity or may possibility na
hindi tayo malalagak ito ng grabing ulan early next week sa collision nito sa Amihan kasi medyo nasa open waters po siya ng Philippine Sea, malulusaw. But itong mga ulan na ito ay magsimula na po na yon hanggang bukas, Sabado, pwede pa mag-extend hanggang sa Linggo. So mag-ingat po tayo yung mga nanirahan sa mga low-lying areas, flood-prone areas, gayon din po sa landslide-prone areas and lahar-prone areas ng Mount Mayon. Please take all necessary precautions. Magsihanda na po dahil po ito na po yung mga ulan na kasalukuyan na nalasa sa area po ng Samar at Leyte provinces. So most likely dito mga 50 to 100 millimeters na at pwede lumampas pa po dyan. Okay? Maya ibibigay natin sa inyo ang latest niyan sa ulan sa forecast ng ECMWF. Ito po yung track natin kanina. Ito yung pag-slow down niya since last night. Okay? Dahil po sa vertical wind shear na expose yung kanyang low level circulation center, yung lahat ng ulap niya ay banda nandito. But ngayon medyo nagko-consolidate na po. Pumasok na po yung low level circulation center at nagkaroon na po ng what I mean yung ulap doon sa low level circulation center ay nag-form na po. Medyo lumalaki na siya pero dito lang po siya limited yung kanyang paglaki. Okay, sa dagat Pilipinas east of Samar. So, for the past 6 hours, ito po ay makyat. Gumalaw po siya dito. At sa ngayon, nandito siya na yun. So, most likely, itong track natin sa latest mamaya, baka ganito po yung track niya. So, malalaman natin mamaya kung ano maging tracking or same pa rin. But ito yung halos same pang pinapakita. Same din ang pinapakita sa halos sa mga ibang Asian agencies na nagmamonitor sa system na ito. So, ang closest approach po dito sa Bicol region ay magsisimula po yan bukas hanggang Sunday. So, ito yung area kung saan dadaan siya dito sa area na ito. So, mag-ingat po tayo kasi pagdaan niya dito, mag-slow down. So, baka magbigay ng mga malalakas na ulan dito sa atin. Okay? Yung rain bands itong bagyong ito. So, we expect 50 to 100 millimeters sa buong Bicol region. Samantala sa may silangan bahagi po ng Bicol region from Eastern Camarines Norte, Partido District, Catanduanes, Eastern Albay at Eastern Sorsogon, mga 100 to 200 millimeters ang inaasahan pong mga ulan base sa mga rain models. Mas malakas po mga ulan dito po sa may Samar provinces kasi meron mga pinapakita ang computer models, lalo na yung rain model ng ECMWF. 200 to 300 millimeters yung ulan na pwedeng bumagsak dito sa may Samar provinces. So yan, magkakaroon po siya ng clockwise loop. So ang gagawin itong bagyong ito, pagdating niya dito sa Sunday, since may malakas po na amihan, okay, yung surge niya, ipupush po itong system na ito. So dito na siya, pagdating ng Monday. So ang track niya ay magkakaroon na siya ng loop, clockwise loop. And pababa po dito sa may coastal waters ulit sa may offshore areas ng Eastern Samar dahil po ipupush po siya ng malakas na hanging amihan. Okay? So matatalo itong system na ito and then malulusaw na po yung kanyang mga kaulapan. Although yung remnants niya baka magpaulan dito sa Samar at Caraga. So babantayan pa rin natin ito kasi may mga ibang tracks ng ibang agencies, ibang models na baka dito siya mag-loop. O parang ganito ang gagawin niya. Okay? May iba kasi parang ganyan ang gagawin. Ang iba naman dito siya gaganyan. So hindi natin alam hanggang hindi pa siya umaabot dito sa area nito sa point of station niya kung saan siya hihinto o magkakaroon ng clockwise loop. Kaya babantayin po natin itong weather system nito. Ang Eastern Bicol region ay nasa cone of uncertainty pa po. Dahil pag nag-move itong westward, kung ito ay gumalaw patungo dito. Okay, sandali lang ha. If ito gumalaw papunta dito, ay delikado po tayo niyan ng mga malalakas na ulan. It's not of the wind kasi yung wind niya, it's not much sa hangin dahil po ang malakas na hangin ay dito po sa may karagatan at medyo dyan lang yan sa may bilog na yan. Ito yung hangin na 75 to 100 kph na bugso niya, nasa karagatan lang. So hindi tayo masyadong affected unless
mag-landfall sa Bicol. But so far, lahat ng computer models nag-agree, pati ang Pag-asa nasa offshore lang ng ating Bicol region, sa may karagatan lang siya dadaan. Ito rin yung lahat ng Asian agencies na kung saan ang Joint Typhoon Warning Center ang pinaka-rightmost sa track, while the rest of us, including yung sa Typhoon 2000, ay dito sa malapit sa Catanduanes. So, gaya ng sinabi ko, baka maging 75 kph ito na tropical storm. So, bawal mo nang pumalaot. I'm sure na wala pong mga biyahe sa mga karagatan. Bawal pumalaot dahil po malalaking alon, up to 4 meters po ang forecast wave heights dala ng bagyong ito. Sa Japan Meteorological Agency, ito medyo alarming kasi yung track niya ay maglulup po siya malapit po sa Bicol at Northern Samar. Kawawa po yan. So, delikado po ang mga kababayan natin sa malalakas na ulan kung ito ang gagawin niya hanggang sa January 20, which is Tuesday next week. But again, forecast po ito ng JMA. The rest naman ay nasa open waters. Lahat po sila, pag tingnan nyo itong Joint Typhoon Warning Center, nasa karagatan lang po ng ating bansa. Okay? So, let's hope and pray na ganito. We'll keep you updated bukas naman kung anong ang ginalaw niya. At kung titingnan natin yung pinaka-latest Grand Ensemble tracks mula sa polarwx.com, ay kita niyo dito ang kanyang igagalaw. Okay, open muna natin ito. So, yan po. Halos ito po yung lahat ng ensemble kasama yung Google DeepMind. Okay, and ito po yung kanyang igagalaw. Okay? So, medyo okay naman yan sa kanyang track. At kaya pag tinignan mo yung ensemble trend, ito yung trend niya for the past 4 days. For the past 4 days, ito yung trend niya. Halos hindi nagbabago. Dito lamang po siya, although nag-move closer sa Bicol. So, babantayin natin. But with only 2 days to go, baka ito na yung kanyang track. Okay? Yan. Saan pa yung iba? Ito yung model forecast, lahat ng computer models. So, mayroon na pong ECMWF. Buksan natin. So, ito po yung pinapakita ng lahat ng computer models. So, they all agree na magkakaroon ng clockwise loop dito sa may taas, east, northeast, o Bicol region. And ito lang isa. Wala kasi dito yung American model, pero i-draw natin para makita niyo. Ang American model kasi ganito siya. Ganyan, tapos gaganyan. Baba dito and then. So, similar dito sa hurricane model ng NOAA. Itong HAFS-A. While the rest of them, kita naman ninyo, lahat po ay paganito. Okay, gaganyan lahat. So, sana masunod yung bulk ng mga computer models. Kasi kung ganyan yung track niya, mas lesser ang rainfall dito sa ating lugar, sa Bicol. So, nasaan yung Google DeepMind? Ayan po siya. Ayan, medyo mataas. Ang ECMWF, ayan siya, yung pulang yan. JTWC, Joint Typhoon Warning Center. Tayo yung track natin dito eh. Pero baka magbago mamaya sa paggawa natin. Para makalis natin na yung gabi. So, medyo goods ang pinapakita nitong system nito. Good news ito kapag itong masusunod. And then, sa latest na yon, puntahan natin kaagad yung rain. Ito yung latest mula sa rain model ng ECMWF. Sa ngayon, as of 4 p.m., kita nyo yung time dito, ito po yung ulan na nangyayari. Heavy to intense rainfall sa Samar provinces. At pag igalaw natin ito, sa ngayon, medyo minto ng ulan. Padaan-daan lang yan. Medyo safe pa po tayo. Ayaw natin yung continuous 6 na oras na moderate to heavy. Yan ang talaga magkakos ng flooding. But look at this, mamayang gabi, grabe pa rin ulan sa Samar at Leyte. Aabot na rin sa Legazpi, Albay, Sorsogon, Catanduanes at Partido District. Baka umabot din sa Bicol. Ayan, may mga ulan tayong moderate to heavy na yung gabi hanggang tomorrow morning ng Sabado. Okay? So yan, tomorrow morning ng Sabado,
Yan po, grabing ulan sa may Catanduanes, baka mag-flooding po yan. And then sa may eastern coastal areas ng Partido District, Legazpi, Albay, Sorsogon, tayo sa Naga dito, may nasa rin tayong nasa 11.8 millimeters of 3-hourly rain. So, ibig sabihin po niyan, dito sa Naga, heavy po yan kasi rainfall of 3 hours or more than 10 is heavy. Pag nag-30, intense po yan or extreme rainfall. Hopefully masunod yan. Kaya lang sometimes itong computer models is conservative. In reality, baka more than that. So maghanda po tayo na sa low-lying areas, but hopefully hindi naman po siya abot sa levels ni Christine kasi medyo isolated siya at hindi naman po siya yung talagang pinapakita ng computer models na grabing ulan. Okay? So yan po. And then pagdating ng Sunday, may mga padaan-daan pa rin tayong mga heavy rains sa Bicol region dahil dito sa Naga, Camarines Sur. Pero padaan-daan lang po yan. Pwedeng may isa sa umaga, tanghali o hapon. And then sa Monday, ayan, may mga ulan pa rin sa Catanduanes, Partido District, parts of Northern Samar. And then, yan, Tuesday, halos wala na. Dry na itong system na ito. Ayan na siya, oh. Taas na yan. So, yan po ang European model. Medyo mabait ang model na ito. At least hindi siya malapit sa atin pag mag-clockwise loop. Sanay kasi tayo sa counterclockwise kasi yung galaw ng bagyo, yung pag-iikot ng bagyo. So, anyway, zoom out natin ito. Makikita ninyo, pagdating ng 20, yan po siya. Nasa dagat. Switch tayo sa 24-hour rainfall accumulation forecast. So, yan po ang kulay niyan. Pag igalaw natin na yon, itong forecast, dito muna tayo sa 4 p.m. today hanggang 4 p.m. tomorrow. Pwedeng gawin na natin na 5 p.m. kasi alas 5 na. 5 p.m. today to 5 p.m. tomorrow. Tingnan nyo yung mga ulan dito. Grabe po sa may Samar. Okay? Pag i-drag natin itong slider, tingnan nyo, lampas 200 mm. So we estimate this 200 to 300 mm po ang mga ulan dito sa Samar provinces and parts of Leyte, nasa 50 to more than 100 mm as well. Sa karagatan ng Bicol, nasa 100 to 200 mm. So itong Catanduanes, 100 to 200 mm. Partido, 100 to 200 mm. At yung mga eastern coastal areas ng Albay, kasama dyan Tiwi, Tabaco, Rapu-Rapu, Legazpi, posibleng 50 to 100 or more than 100 mm din dyan. Dito po sa Naga, we expect 20 to 100 mm of rainfall as well. Okay, sana hindi po ito underestimate kasi may mga times tama naman po ang forecast ng ECMWF. So hopefully maging tama ang forecast at sana magbawas yung ulan dito. Kawawa po mga kababayan natin sa Mayon Volcano na nasa threat of lahar flows. So mag-prepare po tayo. How about 12 midnight mamaya hanggang 12 midnight of Sunday? Yan po ang rainfall accumulation. Medyo nagbabawas pero still nasa 50 to 100 mm ang buong Bicol. Partido is 100 plus millimeters and also Catanduanes. Okay? Sa karagatan talagang 100 to 200. Samar 100 to 200 na lang. From 200 to 300. So medyo nagbawas. But still, it can cause flooding po. And pagdating ng Sunday, may mga ulan pa rin sa Camarines provinces na pwedeng umabot po ng 100, more than 100 millimeters lalo na po sa may area po ng Lagonoy, sa may pupuntang Siruma, okay, Tinambak, Sentasyon. So yan mga areas na yan sa may slopes ng may Mount Isarog dito sa Naga, 30.8 mm, but we expect that abot pa rin ng 100 mm kasi kung may mga penetrate na mga ulap galing dito sa bundok natin ng Isarog. So zoom out natin para makita ninyo kung anong gagawin itong bagyong ito. Dagdagan natin ng atmospheric pressure. So nandyan siya. So nakikita niyo since sa Sabado yan siya. So displaced yung kanyang ulap. Ang ulap nitong, sorry ha, ayan. Ang ulap ng bagyo, ayan po ang ulap ng bagyo, pag ganyan siya. So
So itong low level circulation halos displaced yung ulap dito. And then, simulan natin yan. Pagigalaw natin ito ng yan, buong ako ng Sabado. Ang nakita ninyo dyan ang grabing ulan. Pagdating ng linggo, medyo akit na siya at malulusaw yung mga ulan dahil po malamig na po dyan sa may east of Northern Luzon. And then by Monday, yan, akit na siya dyan sa may east of Baler. And then by Tuesday, ayan na po ang amihan. Bababa po yung amihan. Ipupush siya pababa. Halos pawala na yung kanyang grabing ulan. Hopefully sana masunod itong forecast nito. Wala masyadong maapektuhan. Kaya lang pagdating ng, tingnan ninyo between January 21 Wednesday to January 22 Thursday, mukhang itong LPA malulusaw at magiging parte na siya ng shear line. Nag-transform po siya into a shear line. Okay, so ito yan. Ito na yung shear line. So parang nag-merge sa shear line itong remnants ni Tropical Storm Ada, which is likely LPA na lang po yan. Kasi pag sa akit niya dito, magiging TD na lang. So yan po ang gagawin ng system na yan. So expect ang uulanin po between Thursday, January 22 to Friday, January 23 ang Mindanao. Itong area po ng Northern Mindanao, parts of northern part of Zamboanga del Norte, Caraga, Davao Region, Compostela Valley, which is Davao de Oro yata yan. Okay, o yeah. O Davao Oriental. So part na po yan, kaya dyan po yung mga ulan na grabe more than 100 millimeters ang mga ulan na inaasahan po dyan sa area ng Northern Mindanao. Dahil po sa pag-merge ng remnants ni Ada sa shear line. So until Sabado, and then by Sunday, nandyan pa rin yung shear line, balik na naman yan. So hanggang 2 Mondays from now. So January 26, medyo okay na ang ating weather. So antabayan natin itong forecast na January 23 and 24 or 22 to 23, medyo ano pa po ito, medium to low probability. Malalaman natin yan as we issue everyday or video analysis. Sana hindi naman matuloy yan. So pray natin sana hindi na magbago dito sa ating area and also sa ibang areas ng ating bansa. Sa alon, wala tayong magagawa kundi talagang stay put. Yung alon dito sa may East Philippine Sea talagang umahot po ng 3 to 4 meters dito hanggang na yung linggo. And then pagdating ng Monday, Tuesday, na po ang amihan, bababa po yan, laki. Talagang wide swath ng West Philippine Sea at Philippine Sea ang covered nitong surge ng amihan na pwede umabot ng hanggang 5 metro ang alon. So dito nasa average 4 meters. So yan po ang amihan. Ang problema, ang amihan magkakaroon ng shear line dito sa may area po ng dito sa may baba. Dito sa baba kasi usually January, February mas malakas ang high pressure dito na papalabas itong amihan na malakas, kaya dito rin yung shear line bumababa lalo sa Mindanao, kaya affected din sila pag meron panahon o meron klima ng La Nina. Usually ganyan yan pag may La Nina, magkakaroon ng grabing ulan sa bahagi ng Mindanao. Okay, so yan po ang pinaka-latest natin na yung araw po ng Biyernes, Enero 16, at babalik ulit tayo bukas for another update. Mag-pray po tayo lahat at mag-ingat, mag-take precautionary measures, lalo po sa may slopes ng Mayon Volcano dahil may mga ulan po tayong inaasahan na 50 to 100 millimeters, more than 100 millimeters sa eastern sections ng ating Rion Bicol, sa Legazpi, Catanduanes, Partido, and also buong areas po ng Samar. Mukhang grabe pong ulan for the next 24 hours. Again, babalik ulit tayo bukas. Ito si Mike Padua ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser at maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.